Madali lang naman. At mas malaki ang laman nito guys, ano? Yung valve niya. Kapag kinuha natin itong escape. Escape ang tawag dito, no? Ayan. Kukuha siguro ako ng mga kahit na 10 piraso o 20 piraso, ano? Probably 20 pieces. So yan guys, oh. Ang dami kong nakuha. Oh, ang dami, oh. Alright. Keep quiet there, ha? Okay? Keep quiet. Because Papa will be cooking Scapes. Okay, lulutuin na natin to guys. Pero bago natin lutuin ito ay hugasan muna natin. Yan, hugasan natin. Nandito yung iba. Nilagay ko muna sa tubig, no? Para presko pa rin siya. Napakarami kasi, ano? So, hindi natin malulutuin kagad ng lahat. Wash lang guys. Para maalis yung alikabok. Okay. Nahugasan na natin. Let's cut this into about 2 inches. But before that, i-cut muna natin itong ibabaw. Ito yung kasi yung may bulaklak, ano. So, ihiwalay natin yan. Okay. And then, this we cut about 2 inches long, ano. Yan. Tansyahan na lang yan, guys. No? Kasi medyo matigas ito konti guys, no? Tingnan niyo, no? Dito pag ito yung nagiging buto, no? This one, okay? Bubuksan natin yan, makita niyo, no? Yan, no? Yan. That's a little bit woody, yan. Pero masarap pa rin ito. Yan guys, oh. Okay? Sasama pa rin natin yan. So nakita niyo, no guys, oh, ang haba, oh. More than 1 foot, no? Yung iba. Ito ba? Oh, yeah. Oh, more than 1 foot. So, hindi pare-parehas. Ito, malapit na nating maputol lahat. Okay. Ito na, naputol na natin guys, ano? I just cut the tips, ano? Itong dulo ng bulbils, ano? Bulbils kasi yan, ano? Pag ito yung nag-matured, no? But the whole length, escape ang tawag, ano? That's escape. Okay, so we will saute this. So ito lang ang gagamitin natin. Kunting canola oil. Soy sauce, okay? And gagarnish natin mamaya ng sesame seed. Alright. So first of all, we'll pour a small amount of oil. Yan. Para masuti lang siya, no? At una nating lulutuin ito, ilalagay natin. Mauna muna, kasi medyo matigas siya ng kaunti. About a minute. And ito sigurado titilamsik yan, ano? So we'll use a splatter, no? Halos wala pang reaksyon, no? Siguro yan, masyado yatang hungin. Okay, lagay na natin. We'll put all ito. So, paminsan-minsan lang na stir, no? Para maluto yung ibang side, no? Ayan. Narinig nyo, tumutunog na. So, I'll use a little bit this screen, no? Para hindi ako matilamsikan. Masakit din kasi, ano? Or I could even cover, no? Baka matilamsikan itong camera natin. Ilayo na natin.
Yan guys. Mauna lang sa kapraso. Yeah, I think that's good now. So ilagay na rin natin ito. Yeah. We could put all of this. Okay. Yan. Magtataka kayo guys, ano, bakit hindi ko siya ginisa, ano, ng bawang? Kasi bawang na rin ito guys. Ito. This already bawang, ano, itong Scapes, no? Yan. Yan guys, no? So narinig niyo, tumigilamsik. I have to cover, protect my camera. So, takpan lang natin para hindi tumilamsik. Pwede nang ilagay yung soya sauce, ano? Lalagyan natin ng soya sauce. Tansyahan na lang ito, guys. Yan. Okay. Haluin lang natin, guys. And then we will put a few spoonful of honey. No? Disclaimer, not sponsored by B-Made. No? But this is good one because this is made in Canada, no? Product of Canada. We have to patronize our own product. No? Spoonful. So, luto na to. Will up. Luto na. I want you to taste this one. Yung isa pa, yung may one. What can you say? Masarap. Masarap? Wow! Pag sinabi nila na masarap, masarap yan. Actually, wala pang ang sili yan. Nasarapan na siya. How much more kung may sili? Alright, so yan guys, ano? So simple lang gawin, ano? Kukunti lang yung kanya oil, soya sauce, may honey siya, at yan, ito may garnish yung sesame seed. Pwede nyong isangag yung sesame or ganyan na, fresh. At pwede rin yung lagyan ng sili kung gusto niyo para medyo maanghang. Father, we thank you for your goodness and for your faithfulness. We thank you for this food that we're going to partake. Bless and cleanse this food so that it will give nourishment to our body. We thank and praise you in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, na po ako sa gamit. Kasi mas masarap yung medyo malutong-lutong siya. Natagalan siya. It feel good. Para siyang asparagus din. Kung ganun. Di ba? Parang sitaw. Sitaw, asparagus. Sarap. Mahal pala ito eh. Bumili ka dahil, siyempre, madalang lang. And very healthy, alam naman ninyo ang garlic, guys. One of the most healthy is vegetable. Garlic. Gusto nung panglutuin natin yung kalahati nun, later on. Pwede pa sa susunod. Bukas o sa isang araw. Kasi nasa tubig na. Kaya lang, siyempre gumugulang din siya. Bukas na. Bukas na. Lutuin mo bukas kasi Para sariwang-sariwa pa rin. baka hindi rin magandang ibabad mo sa tubig. Mawawala rin yung ano. Hindi, okay lang. Ang tubig kasi para ma-maintain ko yung freshness niya.
Alam mo, pag kinain mo ng hilaw, malalasahan mo yung lasa ng bawang talaga. Pero hindi kasing tapang, halos kalahati ng bawang. Kaya pwede mo kang kainin eh. Oo. Kaya ba kinakain nila ng ganyan? Mga European, gano'n mga German. Several days. Good morning guys! Ito ngayon, yung natitirang scape, ano? We will cook the same, but this time we will put hot chili. Yan. At isasangag natin yung sesame. So ito guys, isasangag natin itong sesame seed, you know? Alright. I think that's enough. Look at this. Bulaklak. Ah, bulaklak. Oh. Another kabocha flowers. Ang dami na naming na-harvest guys, ano? So maybe this is the 5th or 6th time na, no? Nasa... Oo. So gugulayin namin mamaya yan. Okay. Nangangamoy sinangag na guys. Kunti na lang yan, no? Nag-brown na siya. Yeah. Alright, we'll pour some oil again. Okay, we'll try to put one. Pwede na guys, lagyan na natin ito. Ayan. So we'll use this again. We'll try to put now this chili. Yeah. We'll put the red one later on. Time to put this one, guys. Oh, may nahalo pa palang kwento. Okay. Mantika. We'll saute it first. Alright, let's put soy sauce. And let's put also this chili. Now, good time to put honey again. Okay, honey. 1, 2, 3. Okay. About 3 spoonful. Para masarap. Okay, Baka dahil naibabad sa tubig, ano? Oo, siguro. Nagsip-sip siya. Sips. That's okay. Masarap naman yung sabaw niya. And we will garnish with this sinangag na sesame. Okay. Yan. At kakain na kami ni Lab. Ito na guys, oh. Yan. So si Lab, taste this again. Tignan natin kung pasado. Mainit. Ay, hindi pa. Crunchy, ano? Yeah. Good? Masarap. Masarap daw. Pag sinabi nila, masarap talaga. Let's taste. Ito guys, oh. Sarap. Good? Very good. Pag mo nag-ibusin yan, ano ko nga itong ano. Itong... Okay, mag-kuhan na tayo. Mag-sandok na ako. May kanin na tayo. Wala pa. meron na. Yan, saing ako, di ba? Kain na kami guys. For your goodness and for your faithfulness, we thank you.
that you are always with us, Father. Thank you for your continuous guidance. Thank you for this food that we have to partake. Bless and cleanse this food so that it will give nourishment to our body. We thank you and praise you in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Okay. Sarap. Medyo kumagat kaunti yung anghang niya, no? Kunti lang. Kasi 3 green, 3 pula ang nilagay ko. Masarap siya, guys. Chewy na crunchy. Mas crunchy ito ngayon, ano ka sa kahapon? Yung isang araw, kama. Araw. Para siyang asparagus na beans, ano? Na may lasang garlic pa rin konti. Kaya lang halos hindi mo naganong ko, ano? Pero pag hilaw siya, nguyain mo. Lasang-lasa yung garlic niya. Lasang-lasa siya. So, napakasarap ka. Masok pala sa gaya. Hindi mo kaya isa. Ito, bigyan din natin ng peanut butter si Choji. No? Okay, come here. You're good?